She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Ito'y tatawagin nating condensed milk. Nakalimutan ko. Wow, bato. And now we come to the grand final as a double winner. Hello mga kumari, welcome back again to my channel. Ngayon nagagawa na naman tayo ng isang dessert. Dessert siguro to kasi matamis ito eh. So, ito ay isang request ng aking viewers or aking subscribers. Request mo, ginawa ko na. So, ito ay tatawagin nating condensed milk. Nakalimutan ko. Ito ay tatawagin natin na condensed milk Milo Truffles. Oh, yun na yun. Pasensya na mga kumari, never pa ako nakagawa ng ganito ngayon lang kasi request yan sa akin ng isang viewers ko. So, let's start. So, ito na mga kumari ang ingredients na ating gagawing condensed milk at Milo Truffles. Ang gagamitin natin na is Milo. Gagamit tayo ng isang condensed milk. So, let's start mga kumari. So, itong isang condensed milk na 390 grams ay hahatiin natin ito sa dalawa. Experimentin natin ito. Hatiin natin into equal parts. Set aside natin yung kalahati ng condensed milk. So, buksan muna natin ang ating 1 pack of Milo. 24 grams yung Milo na gagamitin natin. Okay, experiment na naman si Presi Major. 1. Lagay muna natin yung dalawa, tatlo. So, tatlo lahat yung nilagay natin. So, halo-haloin natin. Dahan-dahan lang yung paglagay ng Milo kasi baka mamaya sumobra naman, hindi nyo na mahalo. So, medyo basa-basa pa na. Obserbahan nyo, basa pa siya. So, ang tapos na hinahanap natin is yung medyo matigas ng konti. Sabayin na natin yung dalawa. Ayan. So, bali 5 na na Milo ang ating nailagay. Hopefully, tama na ito kasi sobrang tamis na nito. Oh, I think we need to put another pile. Wow, ang grabe. Hanga ako sa tamis nito. 6 Milo na yan. Ulitin natin ang procedure. Yan. Ang 7 na Milo, mga kumare. Oh, I think this is enough. Hopefully. So, ito yung outcome niya sa 7 Milo. 9. So, 9 na Milo na yan. Grabe. Ang yaman natin sa Milo. Hopefully na magtama na to. Ayan. So, I think tamang-tama lang yung 9 or 10 ito. Itong 9 na ito, ito yung outcome niya. So, ibubudbud pa natin pang 10. So, halu-haluin lang natin muna para mamix talagang mabuti. Pero mahirap na siyang mamix. Ayan. 9 pieces na 24 grams na Milo ang nagamit natin sa ating 145 grams na condensed milk. So, ito ang gagamitin natin na plastic. Wala kasi ako nung ginagamit nila ng mga cellophane. Gagamit pa tayo ng another na isa. So, 10 piece. Ika-10 na ito. Ibudbud natin dito. Para hindi dumikit yung mixture natin. Kailangan malagyan nyo to kasi didikit yan. Dito natin ilagay. So, ayan. Hindi natin pa naubos ha. Good luck sa akin. Pag-request nila sa akin ito kahapon. Sabi ko, ano yun? Kasi wala akong alam dito, sa totoo lang. So, ni-research ko siya. Kasi pag wala kang alam, i-search mo, diba? So, ayan. Pagkalagay ko niyan, i-transfer ko na dito para hindi na tayo mahirapan na mag-scatter ng ating kalagyan. So, ayan, diba? O, madali lang siyang mailagay dito. Hindi mo na kailangan magdusok-duksok pa niyang ganyan. So, tanggalin natin ito. Mahirap kasi siyang lumapa, diba? Kasi nga masyadong malagkit. Hindi ko na kailangan tusok-tusokin siya para lumapad siya. Tapos sa kanyang ganyan yun. Ganyan nyo lang yan. Kasi kailangan nyo siyang lagyan ng Milo pag dumikit. Bubudbura na naman natin yan ng another Milo. Diyan sa tabihan, diyan kasi dumidikit. So, yun na kailangan ganyan-ganyan ninyo ng kutsara. Napakahirap. Which is napakadali na paraan. Ganyan-ganyan ninyo lang yan. So, ayan na yung result ng hindi natin i-rep. So, eto na mga kumare yung result ng 10 pieces na Milo at saka 145 grams na condensed milk. So, kailangan natin siyang dagdagan ng isa kasi nakikita nyo naman na malambot siya. Pag in-slice natin yan, bibiga yan. So, lagyan natin ng Milo. Ayan. Ganyanin muna natin siya. So, kung wala kayong rep, kainin nyo na lang ng, huwag nyo nang hati-hatiin, kainin nyo na lang ng ganito. Pwede nyo rin naman kainin ng nakakutsara laang. O, diba? Ganun lang yun mga kumare. So, ilalagay na natin ito sa rep para hindi na masira, para ipakita ko sa inyo ang final result mamaya pagkatigas niya. So, ito na mga kumare, ilagay na natin siya sa rep. Check natin kung okay na siya. So, dito natin ito ilagay sa pinakadulo mga kumare. Ayan. So, hintayin natin siya na tumigas. So, check na natin mga kumare kung ano nang nangyari sa ating... Wow, bato. Kasi masyado itong makapal. So, ang gagawin natin, flatten natin siya dito sa baso para medyo numinipis siya para hindi tayo mahirapang maghulma mamaya. So, ganyanin lang natin siya. Ayan. Kasi pag masyadong makapal, hirapan tayo mag-slice mamaya pag tumigas na. Flattened na siyang mabuti. Ayan. Lagay natin sa rep. Ayan. Naka-plastic yan, kaya hindi yan madudumihan. So, ito na mga kumare. Labas ko na siya sa rep. Tapos, yan yung result niya. So, lagyan natin siya ng Milo. Tapos, saka natin i-slicein. Lagyan natin ulit ng Milo para hindi dumikit. Tigas siya. Kada slice niyo, lagyan niyo ng Milo para hindi siya dumikit. Bilisan niyo lang ng slice para hindi matuna. Yan. Lagyan nyo lang siya ng Milo para hindi siya masira. Ito na mga kumare ang result ng aming condensed milk Milo Truffles. Nakakalimutan ko mga kumare. Talaga. So, sititikman na natin. Bale, ang nagamit ko na Milo dito is 12 pieces. Kalahati ng condensed milk yung ginamit ko. Tikman natin. Kailangan nasa rep siya kasi lumalambot siya. Tamis niya. Pero masarap siya mga kumare. Yung mga mahilig dyan sa chocolate, ito bagay ito sa inyo. Pero sa akin na, may edad na, talagang masyado siyang matamis. Pero, depende sa inyo kung gusto niyo siyang gumawa. So, if you like this video, give me a thumbs up. Subscribe to my channel and tap the bell for more updates. Kung meron kayong mga suggestion na ilulutuin ko, gagawin ko, comment down below lang para magawa ko as long as kaya ko. Okay, bye-bye!